Hello everybody and welcome to my vlog. So today gagawa kami ng kakaiba ng mga ice cream. So today we're going to make Yakult Ice Cream. So gamit natin na Yakult. So today may kasama ako ngayon sa aking vlog. I have here Asha. Kilala din siya as BA. Then sa likod si Sheila May. Kilala naman as BY. And then another one is si Baby Tui Tui. Tingin ka dun, Pipi. Smile, ikaw, smile. Yan. For this ice cream, ang mga gagamitin namin dalawa lang. Yakult and then Angel Creme Densada. So hopefully sana maging successful at masarap ang gagawin namin. And for this vlog, gagamit kami ng automatic mixer na binili ko lang dito lang sa amin. So ito siya. So ang maganda dito kapag tinutulak mo siya, umiikot. Dito na sila. Ayan. So to start, kailangan ang gagamitin yung Angel Creme Densada, kailangan chilled. Para kapag na-mix siya, na-double yung kanyang size. Okay, so bukas na itong Angel Creme Densada. Sagay natin sa mixing bowl. Excuse me. May kutsara ka? Lagyan niya. Kayong dalawa. Ano si Tumi? Ubus! Ito pa. Dagdag ano mo pa? Ubus mo lang. Sayang. Sa takop ang konti. Pwede pa. Sa takop. Ate Biway, sa takop. Sa likod kang takop. Kasama pa pala dito sa vlog na to, si Maki at si Kurt. Yan. So, we're going to start na with mixing. O, sige, go BA. Kasan mo, Tumi? Lapot. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Lamang ni Gato. Takoy. Ate Biway, Ate Biway. Palit. Bye. Ako kayo din. Matigas na. Ako, hindi po ito ba? Hanggang angkol ka ng ganak. Hanggang sa maging tubig. Okay, now lagay na natin yung Yakult. Sige, tuloy lang nap-nap. Okay, mix. Sila! Imutot ko na niya. Manual mo mananap-nap. Kaway lo eh. Ayan ang paninap-nap. Ito biway da. Okay, fourth at
twist dito sa aming ice cream. Lalagyan namin ng marshmallow. Ang sarap. Chloe! Iban pa pala dito sa vlog. Ba't ang mag-tempted guys na muna? At ngayon, pwede na natin siya ilipat sa kanyang container. Ikaw ba yung mag-ula? Kaya may kalasa. Ulam! Eh, sakto. Ulam talagang naman. Kutsara. Kutsara. Okay, then, ilalagay na namin ito sa ref and hopefully mamaya matigas na siya. A few moments later. Okay, so napatigas na namin yung ice cream. Ito na siya and ready for tasting. Ibaw. Naibagang panali. Ikaw ngayon, tapos yung Ay. Basta 23 years na ako. Thank you. Hindi ko rin siya talaga. Kutsara. Alay pa. Huwag ka sana pawasan. Ito na, traditionalize na. Ano yun muna sana? Saya? Yogurt.